everyone, Winston here. So today's episode is all about repainting again. So last time nag-repaint ako ng crankcase ng Suzuki Raider 150 Fi, and then but this time I'll be repainting the muffler itself. So yun. It's a quick shout out for Jen Galarzo and John Ray Basco. What up guys? Thank you for subscribing to my channel. So without further ado, let's start the repainting. But first, before we repaint the muffler or the full exhaust of the Suzuki Raider 150 Fi, syempre, nilinisin muna natin siya. So, let's get it on! Ayan, bali tapos ko na siyang hugasan, tapos papatuyin ko muna siya, bibila ko sa araw ng 30 minutes just to make sure na tuyo talaga yung muffler. So ito yung paint na gagamitin ko ulit, Samurai Paint H2 High Temp na color black. Magkano to? 320 pesos sa Lazada or Shopee, mga ganun din yata. Nabili ko to sa Quezon Avenue. Ang pangalan ng shop is Posh Motorcycle, and then yun, 320 pesos siya nabili. Gano'n siya kadami, 300mm yung isang can. Ito lang yung natira ko dun sa nung nag-repaint ako ng crankcase, so gamitin ko lang yung natira. And then paano ba gamitin to? Yun, nakalagay naman sa instructions sa likod. Pakibasa na lang, shake it well for 30 seconds bago nyo siya gamitin. Dun sa mga nagtatanong kung heat resistant ba to o ano ibig sabihin ng high temp, ibig sabihin nun, kaya niya mag-resist ng heat up to 600 degrees Celsius. So yun, pwede siya sa mga umiinit na parts, so hindi siya matatanggal agad or mabubura kapag ginamitan mo siya nito. Yun, so bali ang target ko, ito lang pipinturahan ko hanggang dun sa pinakadulo nung elbow. Tapos ito, ikikip ko siya as silver. So ang gagawin ko, kailangan mo ng scotch tape o kaya masking tape. Mas better ko yung masking tape na gamitin mo. Tapos dyaryo, yung dyaryo para takpan to. Takpan mo siya, tapos didikita mo ng scotch tape para hindi siya matanggal.
So ayan, na-repaint ko na siya. Para matuyo siya, hayaan ko lang siya na ganyan na matuyo for an hour just to make sure na tuyong-tuyo talaga yung paint. Tingin ko madali siya matuyo kasi magaspang yung exhaust. So yun guys, patuyo ko na siya ng gusto. After an hour, nakapaglinis na ako ng motor at saka nakapaglaban na rin ako. So sinabay ko na rin siya para hindi naman sayang yung oras ko. So this time ibabalik ko na yung heat guard and then I'll be showing you kung ano yung tsura niya once kabit na yung heat guard, and then kung ano yung tsura kapag na-repeat. So here's the finished product after repainting it with Samurai paint H2 high temp na color black. So dalawang beses ako nag-apply, and after ng unang application ni-rest ko lang 1 hour, and then second application yun, ito na kagad. Mabilis siya matuyo, kahit 30 minutes lang okay na. So here it is. So thank you for watching guys. If you like the video, please hit like and share, and for more upcoming videos, please subscribe to my channel.